Oh, nasa kusina na ako, oh. Talagang pang kusina. Ah, Ayan na si Liam. Pag magluto ako next time, itong gagamitin ko. Hello. Kumakain na naman ako. Hinihintay namin si Liam kasi natulog on the way. Punta kami ngayon sa isang pagbibilihan ng mga furnitures. Magtingin-tingin lang, ganun. Papakita ko sa inyo mamaya. Ito kinakain ko. Britse. Masarap. Kaya mo britse siya? nee, Mm. ik ben schon satt. Ang ganda o ng kahoy. Yellow. Kasi fall na. Yellow. Mauna na ako. Kasi naihi ako. Kaya mauna na ako. Tulog pa si Liam. Dito rin makita yung mga kahoy. Parang hindi masyadong kita dito. Ito mga bedsheets, oh. Nag-decor. Tignan ko nga ito. Pink. Saan yung presyo? Wala naman. Ito yung mga different covers ng mga bedsheets. Tingnan ko nga kung magkano isa. 50 euro. May mga ibang design. Yung gusto kong tignan yung ito. Ito ang ganda. Grabe. Ganda yung design niya. I like. Ulos. Hindi kaya ulos. Pintas tayo ito ito yung mga cover ng mga unan. Unan ba yung tawag? Pungan. Pero yung pang decor. Oh, may ganito. May gold. Magkano kaya ito? 33. May mga round. Ito rin itong round na ito. Oh, may mga, according to colors. May ganito. Pink naman. Parang ang type ko ngayon yellow. Kasi fall na. Bagay ang yellow. Kano kaya itong red na ito? Tignan ko nga. 29. Ang kalaki. 150 by 200. Ito maganda. Ito, alam nyo kayo kung anong ito? Oh? Paglagyan ng labhan. Oh? Paglagyan ng labhan. Dito may mga tuwalya. Ang cute ng color nito. Ayan na si Liam. Stutz back. Oh, bagong gupit, oh. Yun ang naggupit. Si Papa ang naggupit sa buhok ni Liam. Ano yan? Ito yung sa shower. Di ba kung lalabas ka sa shower, ganun, may Pigadan. pigadan sa pagbubusa. Yeah. Magkano yan? Ayun. Yeah, Liam, okay, we hold it lang. Ano yung price? Ito. Hindi na yung pinang ko na. May mga pambahay, oh, na magkano? 299. Okay lang. Pero talagang yung quality, hindi naman masyadong maganda. Dito pambata, yung mga, anong tawag doon?
Para sa ano? Para sa ano Para to? sa Sasakyan. sasakyan, oo. Grabe naman. Isang ano lang, oh. Ang baby. Nag-sale lang to 60. Oh, ang cute. Ang gaganda. Ang cute ng decor nila. Oh. Ito rin. Ang ganda ng mga kulay. Ang cute. Oh. Ang liit. Yaliam, come here. Schau mal, wie klein sie ist. Schau mal. Mama, now come here. Was Ich ist will ein das? Bild. Aber es ist nur Deko, Liam. Deko. Oh, si Liam sabi niya. Dito daw tayo. Was ist Nakita na naman ito, dinosaur, oh. Shit, no? Dito yung mga crib. Ang baka. Ito yung hinahanap ni Liam dito sa mga pangbata na ano. Pero hindi pwedeng gamitin yan, no? Hindi pwede. klein? Da steht nicht umfahren. Ano. Was? Bawal. Bawal. Bawal, ano yun yan? It-test drive. Oh. Diba may mga ganito rin sa Pilipinas? Oh, Ah. magkano sa Pilipinas yung mga ganito? Oh, dito 170, oh. Ganito ba rin ba sa Pilipinas? Alam ko na ganito. Oh. Pang-deko, oh. Mhm. Ano pa yung, anong kusilik yung... Ah, yung ano, Da will ich jetzt wieder zu. mahal naman ito. Magkano? 119. Siguro nasa ano to? Siguro nasa 6,000. Ich will nach oben. Ito, oh, pang-decor ng Christmas. Dann will ich hier erst nach oben. Magkano kaya ito? Dann will ich hier. Punta tayo sa taas, oh. Wow. Ay, nag-decor dati Christmas, oh. Nag-decor na, oh. Sind wir jetzt ganz oben? Ah, wir sind drin. Nein, bei erste Stopp. Egal. So, mali yung napuntahan natin. Was jetzt? Sige, Dito na lang. dito na lang muna tayo. Sogar eine gelbe Couch. Mhm. Ang gaganda ng ano nila rito, no? Stuhl besorgen. Itong maganda. Talagang ano, Stuhl. Ja, wir gucken. parang ano to. Hier ist ein Pwede tayong matulog dito, oh. Oh, schön. Maupo ka dyan. Mm. Bagay sa yellow. Das ist ein Dreh. Was jetzt? Ito, halimbawa, kung ibang cloth ang gusto dito sa couch, may pagpilian o ng mga gustong quality o gustong kulay. Pagpilian Mama, jetzt? dito. Mm. Ito, ang ganda nito, oh. Dann Ang kita ti bed. Ay, kita ti bed. Autobett. Und dann die. Oh. Gusto pala ni Liam magtingin ng bed. Sa bali mo tayo na couch. Ah. Ano? Oh, ayan, oh. Aba. Und da. Naka-sale. Sale eh, dito. Yaya. Nur 8 Euro. Mama, Oh. nur Maganda na yan. Maganda na to kasi ano to eh. Dati 2,700. Dating 2,700, naging 899 na. More than 50%. Das ist ja, Yeah? das ist ja wenig. Komm. Mehmet. Mhm. Da ist die Rolltreppe. Ito pang gaming. Na, der kostet 299. Yeah, gaming na ano. My favorite. Komm, wir kaufen den jetzt.
Ito'y agkuti, oh. Oh, Para sa pa. kas lang ako amat dito. Kaslamot na pang tugaw. Ito nga pang anak. Yan yung hinahanap natin, no? Hmm. Pwede kang kumakain, nagaganon, no? Nangaan na rin. Hindi na. Mama, Ha? Iso. ich habe jetzt los. Okay? Wir haben. Da dreht sich. Oh, da dreht sich nicht. Nag-relax mo. Oh, was ist denn? Nag-relax. Kursunada ko yung ano? Vorsichtig, Das das ist ein Glas. Kursunada ko yung Mama, geh mal jetzt. kulay. Oh. Komm jetzt. Sonst. Da. Pwedeng gawing kama pala to o higaan, oh. Ang ganda nito yung ano, yung alam niyo yung corduroy na pang-pantalon. Yun ang tela niya. Magkano to? Mama. Ay, naka-sale. 40% off. Dating 1.3 naging. 749. Ito ang type ni Jeb, oh. Type ni Jeb yung Mama. checkered. Oh, Mama. Ang ganda, di ba? Stuhl. Ay, nag-cute na ito. Ich kauf den. May butterfly. Stuhl. I-side mo pa din. Ay, painting pala to, no? Wo gibt's denn Stühle? Aba, ang ganda nito. Binibenta. Akala ko pang deco lang, binibenta pala. Uy. 279 lang, mga kaibigan. Ah, di sa banis. Ah, to. May cream. Comfortable. Yeah. Yes, no bisin ho. Ako nga, oh. Parang mataas masyado. Tignan niyo yung paa ko, oh. Ay, oo nga, no? Nakaganon. Dapat nakaganon yung paa. Parang para sa malalaki lang. Oo. Patingin nga. Ako nga. Ay, Oh, okay lang. kanyam usto lang. Ano? Okay lang naman. Uy, maganda to. Magkano yung price? 649. Oh, hindi na siya maganda. Magkano yun sa Pilipinas? 30,000 yata. Grabe. Grabe naman to. Oh my goodness. Yung lamesang ito parang cute. Kann ich mehr so lange warten? Oh, yan maganda. Nur eine Sekunde kann ich warten. Hindi yung bulky. Will ich nach oben? Will ich nach oben? Oh, 167 Okay lang. Okay lang. Kayo ba dahil ito, Yeah. War ist der teuer oder nicht so? Geht. Pas, geht schon. Okay. Mama, wer hat die... Ah, dahil ito dyan, kulduroy, oh. Yung kulduroy. Oh, Mama. Type na type ko itong green. Tapos na cute ito yung green. Ano? Maganda. Mama, no. Langweilig. 269. Boring si Liam. Naboboring. Tignan niyo, oh. Mama, den habe ich schon gesehen. Iba? Ang cute naman. Uy, maano siya. Mabigat. Mabigat. Relax. Relax, ya. Pink. No. Ito yung ibang kulay. Ah, may ibang kulay. Ah, ah. Ganda ito. Uy, itong maganda. Magkano to? Uy, aba. Bar? 900. Ay, bar pala ito. Oo. Magkasama pala. Bar. Motorcycle. Magkano? 1.2. Ang ganda nito, ano? Aliyang man. Sollen wir den Fernseher kaufen? Ich will jetzt einen Fernseher haben. Type ko yung style niya. Ang ganda. Sollen wir den Fernseher haben? 800 nga lang. Ah, grabe naman to. Mag-pair. Tapos yung couch. Ito yung couch. Tapos may pagpilian ng ano. Kung gusto mo ng ibang cloth, Ibang kulay. o ibang kulay, pwedeng mamili. Oh, ang dami. Oh. Grabe. This is a dish? 1.5. Pati yung ano, isang set yata yan. Pati yung ano niya. Mama.
Baba. 1.5. Grabe. Ano apa yung sugar na dito? Yeah. Ito saan niya? Yeah. Finish ko na? Yeah, this is good. Gila. Susunada. Oh, ito kusina, oh. Mami, wir wollen zu meinem Bett gehen. Ang ganda. Seid ihr nach oben, Ganda. nach unten. Tapos ito ang lutuan. Magkano set na to? Siguro nasa 10,000 to. Oh, more. More than 10, no? Yeah, 30,000 Siguro 30,000 to. Kung kompleto lahat. Oo. Ay, ito yung ref, oh. Oh, yung ref. Mama, ich habe schon mal ein Bett gesehen. Hast du? Ich Oh, habe ito yung freezer. Freezer. Oh, tapos may microwave, may oven. Ganda. Was du jetzt? Komm, wir gehen jetzt. Ito, may style rin na ganito, oh. Parang rusty yung ano, yung sa likod. Ay, totoo ba to? Parang ano? Dito ko lang natin. Ah, hindi. Ano lang look. Optic lang. Parang... Parang okay rin ano, oh. Ah. Ma-inspire kayo, baka kung gusto nada, magpagawa kayo ng ganito, oh. Pwede rin, di ba? Ang ganda rin ng ano na to, oh. Idea na to. Glass. Das kann man bei uns auch machen, ne? Yeah. Ich glaube, das kann man ja auch nur kaufen. Yeah. Bilhin lang ito, ano? Tapos Pwedeng ipagawa mo yan. ipakat. Ipakat mo, ipagawa mo yung ano. Tapos idikit mo lang. Ito, talagang modern na ano ito. Modern na kusina talaga ito. Tingnan niyo. Ay, hindi pa tapos. Walang ano, kulang, oh. Ay, walang sink at saka ano. Hindi pa tapos, pero yung style niya, oh. Kasi Marmor. parang marmor. Pero hindi siya totoong marmor. Kasi pag totoo, masyadong mabigat, ano? Totoong pero maganda. Ang Tapos ganda. may ilaw dito, kaya may parang highlight. Ano yung mga nandyan? Basura, ito, basurahan. Ito. Siguro dishwashing. Ah, okay, dishwashing. Tapos dito. Paglagyan. Paglagyan ng mga kutsara at saka ano. Iganon, oh, tapos iganon. Hmm. Tapos may ilaw pa dito sa loob, oh. High-tech talaga. Ay, adatis ka. Parang drawer, no? Ganito rin dito. Dann gar nicht. Maganda yung mga drawer niya. May ganito. May drawer. Pero qualitative talaga dito eh. Glass. Oo. Yung, Qualitative talaga yung ano. siguro nasa 20,000 to. Pwedeng makabili ka may- ng bahay. Dito magluluto. Maganda rin kapag may, ang tawag nila dito, may parang island na paglutuan. Ang sabi nila, Kochinsel. Di ba? Maganda rin yun. Ganito. Pero kailangan ng maraming space. Ito ang laki. Pag magluto ako next time, itong gagamitin ko. Hindi ko na dati, pang pepper. I don't know. Sa Tagalog, Mama. paglagyan ng pepper. Jetzt kannst du Pwedeng rin yung mukha natin, ilagay natin dito. Ano? Oh, meron pang TV. Ay, parang tablet. Tablet, yeah? Grabe, high-tech naman ito. Guck mal. Was ist das? Tapos ito may ref. Ich weiß nicht, YouTube. Oh, schau mal das. I-search mo man yung ano, yung channel mo. I-search mo yung channel mo dyan sa kitchen. Spiele. Warte mal. Vielleicht gibt's. Ano pangalan ko pala? Nee, Mama, mach mal. Okay. Warte mal, ja. Warte mal. Ano gibt's? Oh. Huh? Oh? Nasa kusina na ako, oh. Talagang pang kusina. Komisch. Okay. Ito maganda rin yan.
na oil. Oo. Tapos talagang yung kahoy. Oo. Kasi yung iba, parang fake na kahoy, no? There is nichts Besonderes. Mir immer voll. Liam. Also das ist Ang ganda. Papa. Hmm? Zum Ding. Da. Mami. Hier. Mama, okay, dann bleibt dafür immer. Oh, ito maganda, oh. Natin nagjedeko. Ito, oh, pink everywhere. Cute rin. Ang relax naman dito. Paano kaya? Ganito. Ano kaya? Okay, dann gehe ich weg. Tschüss. Ito rin. Ganito pala buksan. May ano doon. Tapos, Da ist doch so ein ganz langer, aber das ist nicht bei uns im Haus. lumabas na kami. Tapos na. May binili kami. Jeb, ipakita mo yung binili namin. Crepe pagkain. Aua, mein Po. Samahan nyo kami. Mag-car wash muna pa Aua, kami. mein Ano? Po tut weh. Car wash, Jeb? Aua, Oo, mein vacuum, Po vacuum. Ay, tut mag-vacuum weh. daw pala. Vacuum. Aua, Kasi Sa mein loob Po lang. tut weh. Sa loob lang muna. Kaka, po, Tapos po. kami, kakain. Diba? Mag-vacuum. Si Jeb kasi ang dumi-dumi na. Aming sasakyan. Sachen saugen. Tignan nyo, oh. Ang daming pagkain, nakalat. Ang daming kalat ng pagkain. Okay? Papakita ko sa inyo yung yung itsura ng kung saan linilinisin ang mga sasakyan. Ito, oh. Tapos may vacuum dito. Lagyan ni Jeb ng coins. Magkano yan, Jeb? €1. 1 euro for how many minutes? Siguro mga 5 to 10 minutes, hindi ko alam. What is? Saan si Liam? Anong ginagawa? Ito yung hose. Doon pumupunta yung dumi. Dito may naka-car wash dito, oh. Nakita ni Liam. Interesting sa kanya. Cool, ha? Wow! Ang linis na, oh. Ang linis. Tignan ka natin sa likod. Liam, vorsichtig. Malinis na, oh. Wow. Pinupunasan niya pa, oh. Ay, nako. Apay nga, punasan pa lang? Para matanggal yung yung alikabok. Kasi yung alikabok, yung Alikabok namin. yung alikabok namin.
Nakauwi na kami. Gabi na. Magpaalam na ako Dali. Ay, magpaalam na kami. Bye-bye. See you tomorrow. Till next time. Or next time.